Kumusta mga kagadget? So, matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload ng video ko. Siguro may mga 2 weeks yata. Last upload ko is last 2 weeks pala. So, ang gagawin ko ngayon is yung semi-untethered ko, no? Kung tawagin nila. Ito yung pwede mo nang i-shutdown yung inyong 6S. Simula 5S to 5S to X, ito ang gagawin natin is bypass iCloud, tethered pa rin siya na pwede mong patayin at pwede mong buhayin yung unit. So at dito susubukan din natin yung ating ginawang bootable, kasi maraming nagtatanong at nag-PM sa akin kung 100% tested ba yung video ko sa bootable Mac na may kasamang pang check rain. So yan nga, sineset up ko yung aking BIOS para i-config ko yung USB doon sa Mac. Gamit ko rito Windows 10, tapos bali naka second boot lang yung aking Mac na bootable check rain. So yan nga, pagmasdan nyo lang maigi yung mga pinukunti ko dyan para malaman nyo kung ano yung mga nilagyan ko ng check or in-injectan ko para mag-okay siya at mag-run siya ng maayos. Ha? Timpla ka ng sarili mo. Mag-ahawa pa tayo. Timpla ka nung. So yun na nga, lumabas na yung si check rain. So yun, pinindot ko yung option. Nakikita nyo naman yun, lipat-lipat nyo lang ng arrow keys. Then, punta kayo dun sa graphics sa baba. Yun, inject nyo yung apat na yan. Kailangan may check yan. Then, return. Pagka-return, return pa uli na isa. Then, punta kayo dun sa folder na may question mark. Then, enter nyo. Then, antayin nyo lang na lumabas yung Apple screen. So, kumusta ba dyan sa inyo mga kagadget? May mga virus na ba dyan sa lugar nyo? Kasi dito sa amin, medyo okay pa naman ang sitwasyon. Sana lahat makaiwas sa virus, sa coronavirus na yan. Leching virus na yan. So, yun, nagra-run na yung ating backdoor ng Mac. So, ini-initialize pa niyan para magtuloy-tuloy. So, dito matetest na natin yung previous na video ko na ginawa kong bootable check rain. So, hindi ako totally ang creator niyan. Dinownload ko lang din siya, then tinry ko muna siya. So, ngayon matatry na natin siya kung paano siya gumagana at paano mapapagana. Yan, nakita nyo. Nag-apple na siya. So, medyo patient lang talaga tayo, no, pagka nag-aantay tayo, huwag tayo magmadali. Kasi medyo matagal talaga yan dahil iba po ang i3 lang po ang gamit ko dyan na board. Dito, maipipix natin yung error ng Cydia, tapos mapipix din natin yung normal shutdown ng iPhone sa bypassing. So, nasa inyo na yun po yan kung sundan nyo yung procedure na to. Mga kagadget, paalala ko uli, kung kayo'y bago sa aking channel, huwag kaligtaan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at i-share ang aking video. At isa pa po, sana po tapusin nyo po yung ads, huwag nyo naman po i-skip para naman may maganda-gandang marating ang ating channel. So, yun lang po mga kagadget, no. Sa mga nanonood dyan, please tapusin nyo po yung aking ads. Ayan na, startup na, magpapasetup na ng language yung aking bootable Mac. So, continue.
Then dyan, punta kayo doon sa utility. Yan. Pagdating sa utility, type nyo USB rain. Yun lang. Then, syempre, hindi siya mag-highlights kasi hindi nga siya supported. So, ang gagawin nyo, i-re-recover nyo yung unit. Yan, antayin nyo po siya mag-recover. Ang pagre-recovery ng unit, no, mga ka-gadget, is po sa 6S, 6 Plus, 6S Plus, 6, iPhone 5, iPhone 6, iPhone 5S, yun. Yun yung buhay nyo yung unit. Hold nyo yung, press nyo yung home key and power key. Then pag nagbuhay yung unit, hold nyo lang yung home button para maging recovery siya. Then yun, mag-highlight siya, start nyo lang po. Then click nyo din yung next. Then dyan po, kailangan madi-DF yung mode natin yung unit. So hindi ko pa siya nadi-DF yung mode kasi may kausap akong customer. So yan, hahabulin natin yan. Tawang ko, DFU mode naman yan. Pag naglogo, sabay mo i-press yung power at saka home key, antayin mo mamatay. Automatic mag-DFU mode, magra-run yung exploit na jailbreaking. Tapos may lalabas dun sa screen natin. Minum ka na. Ulitin mo lang uli yan kasi nagbag yung ating shake rain. Dapat ma-DFU mode mo ulit. Ma-DFU mode mo uli yung unit para mag-replace po yung ating jailbreak. Yan, nag-flash na. So, yan. Perfect na po yan. Then, after po yan, magsiswitch po ako uli sa Windows para sa bypassing at pagda-downgrade at pagpapasa ng firmware. Sa mga ano, paalala ko lang, no, mga ka-gadget, no, sa mga nanonood ng video ko, para hindi kayo magtanong, totally nasa video na naman lahat talaga na kailangan nyo na malaman at matutunan. Tapusin nyo yung video, huwag nyo siyang i-fast forward. Mas maiging natapos nyo siyang panoorin kaysa naman i-fast forward nyo. Marami kasi kayong makakaligtaan dyan na mga tricks, na mga procedure kung ipa-fast forward nyo yan. So, mas maigi panoorin nyo. Kung may ads, panoorin nyo na rin. Tapusin nyo na rin yung ads. Huwag nyo i-skip. So, yan. Balik ulit tayo dun sa bootable Mac. Dito, hindi mo na kailangan ng hard drive. Ang kailangan mo lang dito, USB. Yun nga lang, sa downgrading, yung 9.2, kailangan mo ay Mac. Pero, meron ang lumabas ngayon na bootable. Yun, hahanapin ko pa yung software na yun kasi medyo naging busy ako ng mga ilang araw dahil dun sa aking naging problema dun sa shop ko. About sa Nova 3 at saka sa iPhone 7. So, medyo okay na naman siya. Naresolbahan ko na iPhone 7 na lang yung gagawin ko. So, dito, yun, no? Babalik tayo ulit sa Windows. Sa Windows 10 para sa pagbabypass ng iCloud. Bali, dito natin gagawin yung downgrading at saka pagsisetup ng mga files na kailangan natin sa 13.3.1. So, isa pa hong payo ko, no, mga kagadget, no. Bago nyo gawin yung isang bagay tulad sa cellphone,
Pag-isipan nyo po kasi hindi po lahat ng napapanood nyo ay 100% na okay. Yan po eh, may kita nyo naman sa bandang dulo yung result at saka kung may mga cut yung videos na ginagawa. So dito, full tutorial to, Filipino style, Tagalog, Noypi ang mga lengguahe. Kaya kung Pinoy ka, masusundan mo ito. Ngayon kung foreign ka naman, siguro sundan mo na lang yung video kasi hindi mo siguro maiintindihan talaga yung language na ginagamit ko. So, itong video ko na to, pag after ko ma-download yung software, tinry ko siya ilang beses kung okay nga. So, nakalimang unit naman ako sa software na to kaya okay lang. Napagana ko siya, gumagana siya, is 101% na working yung bootable check ring. Lemon. Lul, minum ka na doon. Panay kasi ang labas mo nang walang ano. Sabi ko sa'yo. Dalang minum ka na. So yun na nga no, nakabukas na siya. Then binuksan ko yung FRP iCloud bypass. So kinlik ko yung bypass, then antayin lang natin na mag-boot up yung unit at mapunta na siya sa settings. So yun nga no, na aantayin natin siya. So alam ko 3 to 5 minutes yan eh. Or 1 to 3 minutes working. Magkano bilhin nito? 300. 350 pala. Aisha lang pala. Maraming peke niyan eh. Mismo Aisha pa. Yun. Okay na siya. Nag-sign ups na siya. Signing ups. So, antay natin mag-restart yung unit at mabalik. So dito patient lang talaga, kailangan na matiis ka sa pag-aantay, matyaga ka sa pag-aantay pala. Hindi mo kailangan magmadali rito. So automatic 'yan, ayan, pag restart niyan, pagbalik niyan sa settings mapupunta 'yan. Mga ka-gadget. Kaya Ano ba masakit sa'yo? Ano, hati lang. Tinitis mo la yun. Kumusyado po ano? Na, kumain gusto ko ng ice cream po yun. Hindi ako minum ng video. Tapos kumunan ng royal. Ako din ako minum ng kagalang video. Iusin mo lang. Ayan, napunta na siya sa settings. I-set muna natin yung ano no, yung close, yung bright, yung pagpatay ng ano. Gawin nating never yun dun sa may display. Pag shut off ng display, gawin nating never. Tapos punta tayo sa password. Create tayo ng password. Depende sa password na gusto nyo kung 4 o 6. Ngayon, pag na-create nyo yung password, iset nyo sa 4 hours para hindi kayo pa ulit-ulit. Kasi magre-respring kayo na magre-respring niya. Then, after nya, natapos nyo na, nakapag-config na kayo ng password, i-click nyo yung respring. After spring yan, waiting tayo uli ng 2 minutes. So, ang oras ko ng video na naman na to is kulang-kulang sa oras. Kasi yung iba pinas-forward ko dyan sa pagpapasa. Pwede ba ako ng vitamins? Pwede. Oh, pwede naman. Vitamins naman yun. Pwede sana minum ka. So, yan na. 1, 2, 3, 4. Then,
Ayan, makita nyo nag-home. Click natin si Check Rain, download natin si Cydia. So, yan, matagal talaga mag-download. Ano kasi ako dyan eh, naka-data lang ako. So, yun, natapos nating ma-download si Cydia. After nyan, mag-a-add tayo ng mga source. Unang ang ilalagay natin is si rp3.ch/repo. Repo. Then, at then, hayaan mag-install. Then, sunod, ida-download natin si Pilsa at si Succession. Ayan, dito in-install ko si Pilsa. Then, sunod naman, Succession. Ang sunod na nilalagay is repo.bolandres.com. Then add. Ay .me pala, hindi com, .me. Bolandres.me ang ilalagay natin. Then antayin natin matapos yan. Then sunod nating ida-download yan is si sa ad source yan ha, si ano, Bolandres. repo.polandres.me. Tapos return, search natin si safe shutdown. Shutdown crack, yung may nakalagay na crack. Then yan, then next. Install, pagka-install antayin matapos. Then, after nyan, copying files tayo. Yung copying files nito is tumatagal ng 5 minutes to 10 minutes depende sa bilis ng computer nyo. Kung mabilis yung RAM ng computer nyo, mabilis din siya mag-process.
Karami kumakanta. Sa'yo yan. Mula ka sana, makaka-copyright ako. Yan. Yung software na 13.2.3 nyo po, i-change nyo yung file name noon, gawin yung IPSW. Tapos yun, yun yung click nyo yung copy, tapos i-select nyo yun, then antayin nyo siyang matapos. Nag-copy. So, maya-maya, magpa-pass forward po yan kasi pinas forward ko yan dahil masyadong matagal. So, yun na nga, no? Nag-done na agad siya. Dahil mabilis yung ginawa natin doon. Kaya, nag-done siya. So, ang gagawin natin dyan, ang gagawin natin yon, pag naklik, nakita nyo yung done, i-click nyo si fix fill sa then respring. Antayin natin mag-shutdown yung unit at mabuhay. Pagkabuhay ng unit, pupunta tayo kay fill sa then media, then download, then click natin si Samjisan Ninja. Ano yung file na yon? File. Then back, pag back, media, download, ayan, Samjisan Ninja, then install, then done. After nyan, backup natin yung wifi, ayan o, burahin muna natin yan. Kung may laman dun sa backup folder nyo, burahin nyo. Then, backup nyo si wifi. Ayan. Diba? Pikita nyo yan. Ayan. Binibago. Kasi kung may dati yan, magka-copy paste lang yan, magkakaroon lang ng problema. So, after nyo, ipix nyo si succession, then respring. Antayin matapos, then proceed na tayo doon sa downgrading. Flashing ng downgrading. Kumbaga, restoration ng downgrading pala. So, yun na. Nag-reboot na yung unit. Antayin natin siya mag-power up. Then punta tayo ngayon kay succession. Dating kay succession, click natin yung unang nakasulat doon, yun ay click natin, then begin verify, then pagka-verify, override. Yan. Then antayin natin matapos yung pagbe-verify niya. After verify niyan, so ibaback natin, after back. Punta naman tayo dun sa baba, sa settings. So, medyo matagal din dito sa verifying. Hindi ko kasi na-pass forward dito kaya medyo matagal.
After verify niyan, i-click naman natin yung pangalawa, yung pinaka-settings niya. Ayan, back. Then yung sa baba, ayan, settings. Then yung pangalawa, kailangan naka-green light siya. Yung pangalawa, ayan, naka-green light siya. Then, back. Then, prepare restoration. Then, erase. Then, begin. Then, restore. Antayin natin siyang matapos dyan. Para magtuloy-tuloy na tayo. Ayan, pinas forward ko na siya para mabilis tayo matapos at hindi lumaki yung ating oras. So, trivia na naman tayo, no, mga ka-gadget. Ay, paalala na naman tayo. Paalala lang po sa mga customer, be wise po. Kumbaga, maging wise po kayo sa mga bagay na lalo't lalo na sa cellphone. Kung kayo po ay nagpapagawa, unang-una, huwag kayong maging mainipin. Tapos pangalawa, kung alam nyong matagal na masyado yung unit na hawak ng technician, eh maaaring tanungin nyo siya kung ano ba yung status ng unit nang hindi galit at sumisigaw. Kasi po, ang pagre-repair po ng unit eh hindi ganun kadali. Ayan po, nakita nyo yung restore. Pagka-restore nyo, click nyo agad yung restore ng wifi. Ayan o, yung finish restore. Kailangan bago mag-restart nya, nakapag-restore kayo ng wifi. Para yung wifi nyo maging okay uli. Kasi pagka inabot siya at nag-restore, minsan wala yung wifi. Pero okay din naman yon. Re-jailbreak nyo lang yung unit, then pag re-jailbreak, saka nyo i-restore yung wifi. Yan kasi sinorkat ko na para isang trabaho lang. So dyan, babalik na naman tayo doon sa Windows para i-jailbreak. So mag-aantay na naman tayo ng minutes. So, tatlong beses ko yata itong ginawa dito. So dapat matandaan nyo na kung paano siya sineset-up. USB lang po ito, hindi ito mabigat dahil hindi kayo gagamit ng hard drive. Yung bago kasi ngayon, kailangan nakabot siya sa USB and then meron siyang hard drive na kailangan. Pero doon, kompleto na yon, meron na kayong 9.2 version ng Checkrain. Kasi kakailanganin nyo yun sa downgrade, sa safe shutdown. So, yan. Binayos ko. BIOS setup yan, ha, mga kagadget. Ha. Yan ang tatawag na BIOS setup. So, kung familiar kayo at may alam kayo rito, madali nyo itong masusundan. Wala kayong ibang gagalawin niyan. Kailangan nyo lang gagawin doon sa BIOS is naka-UFI siya or naka-legacy and UFI boot. Hindi pwedeng legacy lang. Ito yung pag-downgrade ng unit, mga ka-gadget, no. Ito yung nakikita nyo sa yung bagong USB yung nakikita nyo na binibenta doon sa Facebook. Pero malapit ko na ring matapos yon, so mga ilang araw i-reveal ko rin dito sa sa YouTube channel ko. So wait lang po kasi medyo may mga ginagawa din ako at busy rin ako dun sa aking shop. Kaya medyo natatagalan yung pag-upload ko ng videos. Share ko lang din, no, ng mga gadget kasi may mga customer ako about dun sa A3S
Dalawang way po yon ng pagtatanggal ng password. Isang remote or tinatawag naming via server, at saka yung isa naman is JTAG. Gagamit kami ng gadget, tapos bubuksan namin ng unit, i-attach namin yung mga wire, then gagamitan siya ng JTAG para mawala, matanggal. So, dun sa mga customer namin na bakit ang mahal, kasi unang-una hindi po siya ganun kadaling gawin. Besides, in case na may mangyari doon sa unit, shoulder din namin yon. Pangalawa, hindi ganun kamura yung gadget na ginagamit namin doon sa unit na yon. Nagre-range siya ng 16 to 20K yung gadget para makapag-unlock kami ng ganun ng mga kagadget. So, sana wag nyo namang sabihin na madali lang yan eh, pipindutin lang yan eh, i-reboot lang yan. Tandaan nyo po, ang pag-re-reboot po eh hindi po nakakatanggal ng password. Para nyo lang po yung pinatay and then binuhay nyo uli ang unit. So, yun po, lagi nyo tatandaan para hindi kayo napapagtawanan kung kayo'y magpapa-refer sa mga technician. So, yan. Bukas na. Then, next. Yan, continue. Utility. Tapos, type natin si Rain USB. Reina, as in yung I niya is 1, hindi Rain talaga. Then lalabas si check Rain, then start, dahil naka recovery mode na tayo, then papatayin natin siya. Dito ilang beses kong tinry yan kasi medyo nagkakaroon ng problema yung home button ng unit. Natahimik na naman ako. Yan na. Then, enter natin yung password. Then, mag-i-initialize ulit siya. Then, ang gagawin natin yan, babalik na tayo ngayon doon sa Windows. ACR muna. So, antayin natin mag-boot up yung Windows, no, para ma-i-config na natin siya.
So after nyan, ang ginamit ko yung aking MacBook para dun sa CheckRain 9.2 para makapag-install tayo ng safe shutdown. Kasi nabura yun eh, after bypass. After downgrade pala. So itong video na to, no, mga kagadget, isa na namang makabuluhang kaalaman ang ating natuklasan. So i-share ko to as free. Ngayon kung may mga tanong kayo or suggestion, please comment down. Babasahin ko po lagi yung mga comment. Lagi ko pong inaabangan yan. So comment nyo lang po sa mga tanong at suggestion. Then, isa pa po, mga kagadget, kung may mga ika-canvas kayo na repair, kung magkano at kung anong sira, PM me on my Facebook account, Kensaki Morales, at Instagram account, Kensaki Morales. Doon po ako matatagpuan at magre-reply sa inyo. Pero okay din naman kung dito. Pero mas maiging i-PM nyo na lang ako privately. So yun, kinlik ko po yan yung bypass dun sa taas yung 13.2.3. Then antay natin siya na mag-bypass. Yan, na-bypass na po. So after nyan, da-download tayo ng Cydia. Kasi, yan yung error na sinasabi ko. Ipipix po natin yung error na yan at yung safe shutdown. So, yan, ipe-prepare ko po yung Mac ko dyan. So dito papakita ko pa kung ano yung error. Then yan nga yung error na ipifix natin. Then ang ginamit kong CheckRain is 9.2 pampix ng Cydia. Yan, makikita nyo pag na-recover nyo, mag-highlights po yung start niya. Yan. Then click nyo lang po yung yung start. Tapos sundan nyo po yung command dun sa CheckRain. Yan, medyo nagpaulit-ulit ako kasi hindi siya nagde-DFP mode. So, yun. Kailangan kasi may DFP mode natin yung unit para mag-run yung CheckRain. So, antay natin na mag-DFP mode siya para magtuloy-tuloy yung
ating pag-pipix ng sidya, ng check rain pala. So, hindi ko na to kinat yung video na to at tinaretretso ko na lang at least para alam nyo kung paano siya i-remote. Ang ginawa ko dyan, nung nerun ko na at nag-start ulit, ginawa ko din yung FP mode ko na lang diretso. Kasi mahirap yan after downgrading, mahirap po talaga yan i-fix, gawa ng logo restart na lang siya. Yan yung tinatawag na boot loop. Once na hindi siya pumasok sa unang DFU mo, mag-logo restart, logo restart na lang yan. Ayan na, nagtuloy na siya. After nyan, ipipix naman natin kung paano siya patayin, yung safe shutdown. So, ang gagawin natin, download muna natin si Cydia, then magka-download kay Cydia, mag-add source tayo. Medyo 5 minutes din yung waiting ko dyan sa pagda-download ng Cydia para ma-fix siya.
Yo, nag-i-install na yung Cydia. Ayan na. So, ang gagawin natin ngayon, add source tayo. Yan, wala pa yung safe shutdown na in-install ko kanina. So, wala din. So, ang gagawin natin, punta tayo kay Cydia. Pagdating kay Cydia, na add source tayo, na type na yan, lalagay natin is yung repo.polandres.me. Then, install. Tapos, search natin, safe shutdown crack. Yan po. Tayo natin matapos yung installation ng safe shutdown crack para mag-okay na siya. Lahat nung ginawa kong configuration dyan sa safe shutdown, sundan nyo lang po para magtuloy-tuloy po yung mag-okay po yung ginagawa nyo. Ayan na po. Punta tayo sa settings. Sa pinakababa, hanapin natin yung safe shutdown crack. Then, tagin natin on and off yung tweaks. Then, on natin yung pangalawa, yung pangatlo wag, yung pangalawang hold last shutdown. Then, ayan po. Papakita ko po sa inyo kung paano siya nag-work. So, ayan. Pwede nyo po yung gawin kung gusto nyo pong ibalik yung version niya ng 13.3.1. Ang gawin nyo lang po is punta po kayo sa core service tapos i-edit nyo po doon yung version, product version niya. Mm-hmm.
pag-reboot ko niyan, negative yan, ganun pa rin yan. Hindi siya pwedeng i-reboot. Kita nyo. Bug. So, kaya ang ginawa ko, nirel jailbreak ko na lang siya. Tapos, sabay, yun na lang. Safe shutdown na lang. Kung malayo ang biyahe nyo, 10% shutdown nyo yung unit, okay na. Pagka uwi nyo sa bahay, charge nyo lang, okay na siya. Na naman tayo. Diretso download mode nyo na lang para diretso debut mode nyo na lang para dire-diretso na lang kayo. So yan, nag-anon, nire-jailbreak ko para mag-okay ulit siya, mag-fix ulit siya. So yun, magkakaroon na kayo ng safe shutdown, kaya pwedeng-pwede nyo nang gamitin yung unit nyo kahit pumunta kayo ng malayo. Hanggang dito na lang.